Alright, what's up mga bro? Kakapit ako ngayon itong eye line para dito sa signal light. So, integrated na rin siya. Ibig sabihin nun, ilaw siya kapag nag-signal light ka. So, meron siyang tatlong wire each. Pinutol ko lang to, pinagsama ko. Ito yan, tatlong wire. Yung color coding niya, dito. Red, positive. So, yan yung white. Tapos, yellow, positive ng signal light. Tapos, black, negative. Ang ginawa ko dito, nilagyan ko siya ng wire. Automotive wire. Sininang ko na lang. So, ito yung dalawa para sa signal light. Ito yung positive. So, ito yung negative. Kaya ako nilagyan niya ng wire kasi gamit ako ng splice crimps. Ito. Para dito ako magtatap. Ayan. Ito, nakabit ko na yung pagkakabitan ko. So, yan. Positive na signal light. Yung positive nito yung orange. Yung kabila. Blue. Ang magkapareho dito, itong black-green. So, parehas black-green. Ibig sabihin, yun yung negative. So, doon tayo kukuha ng linya sa dalawang kabila. Tapos dun sa harness, doon tayo kukuha ng negative tsaka positive. Ito yung positive, black-brown. So yung negative, green-black. Ayan. Tawa ng power. Para pag sinusi, samagoan yung eye line. Kasabay siya ng DRL, itong park light. No, kaya rin pala ako nagdugsong nito itong automotive wire kasi hindi siya ubra na indirekta sa wire ng eye line, manipis kasi siya, so, hindi siya kakagat, sobrang nipis kaya nagdugsong ako para sakto. Bali mangyari dyan kung ano ba ito, ayan yung linya mo, yung kabila nyan may isang butas. Ayan. Mas parang dyan ka magtatap. Ayan. Kakaroon siya ng connection. Crimp mo yan. Para magkaroon ng connection. Testingin muna natin yung eye line. Para makita nyo. So, negative. Black. Tapos positive. Tingnan nyo to. Ilaw to. Tapos ito naman positive ng signal light. Ah, may direction siya. Ito yun siya. Para pag nag-signal kayo, ayan, ganyan magiging itsura niya. Dito natin yan ikakabit. Dito. So, ating ko muna. Dito. Ngayon, nagpuputol tayo. Pagpuputol nito based sa manual, based dun sa info ng product. By trees. Kaya kung makikita nyo. Ayan, by trees yan. Tatlo-tatlo, doon ka pwede magputol. Hindi pwedeng isa lang o dalawa lang puputol ka na. By trees siya, parang nakagroup. So, magputol tayo ngayon para sumakto siya dito sa signal light. Ayan, sukat natin ng sakto. Sakto na. Ngayon, sisil ko muna to ng lugan para waterproof sya. Siguro ito, sisil ko din. Mabalik ako.
Alright, okay na. Na-seal ko na. Ayan. Lugan. Ayan, dito. Selyado na. Pati ito, sinil ko na din. Ayan. Ito yung wire. Hindi gumagalaw. Ayan, parang hindi pasokan ng tubig. Ulagay na natin to sa signal light. Itong dalawa. So, ito yung ilalim. Mataas dapat. Kasi pag ganun yung ilaw niyan eh. Hit natin dito. Ayan, meron siyang double-sided tape. Wala naman. Yun na lang masyadong patakin dito kasi matatanggal lang yan. Okay na yan, ganyan covered naman yan ng fairings eh. Bali ito lang yung lilito dyan, kapraso lang. Signal kapit na natin dun sa fairings. Ayan mga bro, okay na, nakabit ko na. Hindi siya masyadong halata. Kaya kailangan may allowance para hindi siya maiipit, para hindi nakangat. Nakabit na natin yung wirings niya. Nakabit ko muna yung headlight. Alright, kabit na natin. So, na itong signal light. Itong dalawa. Ang minarkahan ko na, ito yung para sa kaliwa. Yan, left. Suot lang yan dyan. Sikrip na natin to. So, ito, right signal light. Naman sa kanan. Ito na lang dalawa, positive, negative. Ito negative sa harness. Ito. Ang negative dito, itong green black. Ito lalagay. Tapos positive red dito sa brown black. Okay na. Balutan ko na lang ng electrical tape. So ito may connection to eh. Ayan, okay na yan. Try natin sa motor, ang gagana. Alright, testingin natin. Sinaksa ko muna yung harness. Makakuan ko yung susi, ignition. Ah, may ilaw siya.
signal left. Right. Sa balikan ko kayo mamaya ang gabi para mas makita natin yung ilaw. Abit ko muna yung harap. Isingan muna yung motor. Alright, what's up mga bro? Pakita ko sa inyo yung eye line. Susi natin yung motor. Ayan. Ganda, no? Signal. Pogi. Napalabas ako ngayon. So, pag-usapan natin yung eye line. Start natin yung motor para kita nyo yung itsura nya pag nakabukas yung headlight. Ayan. Alright. So ano ba silbi nitong line? Wala. Ang forma lang. Ang papogi ng motor. Pero tingin ko okay din to kasi yung integrated signal light niya malaki. So mas makikita ka ng makasalubong mo ng mga ibang motorista pag sumisignal ka. O kahit naka-on lang yung ano, mismong eye line, mas kita yung mukha ng motor. Kasi di ba alam nyo naman mga motor, hindi masyadong kita pag lalo pag gabi. So okay din to, parang added visibility. Take out muna ako ng Jollibee, wait lang. So yun nga, sana tayo. So okay siya for added visibility lalo pag gabi, mas kita ka ng mga motorista. O kaya din pala white yung pinili ko. Tapos yellow yung sa signal kasi yun yung ano, allowed yun ng LTO. So sa headlight, white or yellow. Sa signal light, yellow. So pasok siya sa LTO standard. Kung kaya mag-aabit kayo nito, sundin nyo na lang yung standard ng LTO. Huwag na kayo maglagay na ibang kulay kasi mahuli lang kayo. Mahal na ang ano nyan, penalty. So yung mga parts, nalagay ko na yung link nyan sa baba, sa description. Para kung gusto nyong umorder, nalagay yung order. Sa Shopee ko lang yan ang order parehas. Ngayon kung ayaw nyo gumamit ng splice crimps, pwede nyo naman na itap na lang. Kaso magtatalog kayo ng wire sa mga pinagkabitan sa headlight tsaka dun sa signal light. Okay lang din naman yon, pwede rin suksok na lang, okay lang din, nasa inyo yon. Pero para sa akin mas okay yung splice crimps. So kung may tanong kayo o nailito kayo, comment na lang kayo dyan lalo dun sa wiring nya. Yung color coding nun madali lang naman. Sa panoorin nyo lang mabuti yung video, kaya-kaya nyo naman yan. Pero kung takot kayo sa wiring, siguro pagawa nyo na lang sa marunong. Bili na lang siguro kayo ng mismong ano, eye line sa anong splice crimp para mas madali. So kung natulungan kayo nitong vlog na to, kung nagka-idea kayo kung paano magkabit ng eye line, subscribe na rin kayo. So huwag niyo skip yung ads para meron tayong pang bili ng pang upgrade mga accessories, mga ganyan. As request na rin kayo dyan kung ano yung gusto nyo. Tingnan natin kung kaya ng budget gawin natin yan, alam mga DIY.
So yun lang mga bro. So huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe. Ride safe!